UNSA ang sunod nga presidente sa Pilipinas. Hala. Dili kinsa, kundi UNSA. So lahi ang UNSA sa kinsa. Okay, so let's shaggy shuffle. Okay, ready? I love you, you love me. Na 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 na. Middle. Page once. Magay. 9 of Pentacles. Okay, 10 of Wands. In fairness, ang next nga presidente, unsa siya? Feminine energy. Feminine energy, meaning babae ang iyang energy. Wala, usang feminine energy. What? Basta, pero alam mo yun na. Kaya na mo. Babae. Babae ang sunod na presidente. Ito ka dyan. Ito ka ng cards diretso. What you gi-invert, 10 dyan, 10, 9, 8. It's na infinity dyan ang cards. Isulti sa tinuod. Pero tanahon. Kinsa. Unsa. Wala. You decide. Wala lagi, 7 of Cups. Wala, 8 of Swords. Murag, agway, no? Sakto. Babae din siya. Feminine energy. Energy ha? Dili ko ani. Wako yung babae dyan, babae. Dibita, murag, ang card niyo ng babae. Babae ang next na president sa Philippines. See? But, kuan. Baka ni unang card. She's still thinking about it. 7 of Cups. Kaya mga ahas o mga bright sa iyang kilid. Around her, na mga dragons, na mga elites, mga castles, na mga mas mayayaman pa niya. Mga jewelries na ay mas bright pa. Academicians, mga academic people. Dagan siya gikuan sa alang-alang. Thinking cloud. Kuan pag gray pang cloud, so pa siya ka-decide. And there's this man telling her to slowly, please. Make your decision. Oh my God, this man is the king of a country. Char. Pero na may idea kinsa na. Okay, ang kamay na bakal. Because he was chosen not by people, but he was chosen by grace, by the divine, by his own light warriors. That's why. See? Page of Wands. So three sets ha. Ito confirm. They're very positive. Why invert? Why invert na card? So kung na-invert na card, the next, kung say challenges, or ang 2 sets na-confirm naman na basta mo na siya. Next. Shuffle. Wala. Saka sa eye. It's you. Lagi, I love you. Wala, na-hurt. Daghang ma-hurt. Daghang na-hurt. Makaibaw ani nga reading. But, daghang happy. Glad. They're glad. Their heart is puan. Glad. I love you. Marag nasakitan kay marag it's true. 3 of Swords. Sometimes panang tinuod sakit. Diba? Kaya ang cloud makilak siya. Kaya yung decision is from the heart. Sakto. Hinak din siya. Sa usa siya ka isang mga pagkababay. Next. See? 8 of Cups. Dagan siyang kuan. Okay. Dagan siyang plano. Dagan siyang mountains. Dagan yung lampiang to climb. Hala, imagine na. The next president. She can work night and day. The heart is very young. Guided by dagan siya mga kanang minions. It's minions. Na ay one mountain. Alam niyo na kung saan ang mountain. Hala. Are you excited? Nanigabot ni ka na sa card?
But challenges ang next. Ano di ay? Challenges, very positive ang card. I mean, very obvious kung kinsa ang sunod ng president. 4, the emperor. Awa, kay karon ko ng 4. It's, okay, 4 means, di ba? Death of, kumahuman ang trono sa king, ang mapuli ang queen. Awa. And why 4? April? Nasa usa ka reading. Basta. Nasa mga video tanawa unsa to ang 4 by April next year. Ano siya? Nakawid na uguan. They're ready. Because someone's attacking them now. Oo. Wala na siya kompetensya. Nga red-handed. Oo. Red-handed ang kompetensya. Kinsa na? Wala. And the red-handed kompetensya is burning. Like, burning. Like, kaya siya magpuli sa trono. Pero, ano yung challenge? So, in fairness, kay Bona ta kung kinsa ang next in the nick of time. Very, very positive. Very strong cards. Good luck to the Philippines! Philippines! Not the Miss Universe.